Ayan. Sige, haluin mo. Sige, ikis-kis mo sa screen. Ayan, pagkatapos ay bigain mo. At sumunod naman, ayan, dalandan. Oh, sige, bigain mo. At ikis-kis mo sa screen ulit. Sige pa, kiss-kiss pa hanggang sa mahulog ang katas. Sige pa, sige pa. Gawin mo na. Ayan. Eto. Ayan. Ayan na. Sige pa. Kiss-kiss pa. Ikot. Galaw-galaw. Sige pa. Pagkatapos niyan, ay haluin ng maayos at maganda ang pagkakahalo upang maging mapakla at masarap. At pagkatapos yan ay inumin ni DJ ng batang ito na may ubo. Sige, lasahan mo. Tikman mo mabuti kung mapakla ba o mapait. Uminom ka rin ng tubig. Anong lasa? Masarap ba? O, sige pa. Pangalawang inom ulit. Sige. Sige pa, tubig pa more. Inumin mo pa upang mawala ang pakla at pait. At pagkatapos yan, ay okay na.